Ang susunod na pag-uusapan natin, no, yung technique na object snap mid between 2 points, no. So halimbawa kung hindi natin alam, no, yung option na yan, gagawa tayo ng circle, no, dito sa gitna ng dalawang point na ito. Tapos gagawa tayo ng circle dyan sa gitna. Ayun, no, gumawa muna ako ng line, tapos nag-circle ako sa gitna, no. So tapos i-erase ko pa ito. Medyo matagal yung ganyang technique, no. Ngayon kung alam natin yung object snap na mid between 2 points, mas mabilis siya, no. So magagamit natin ito para mapabilis yung pag-drawing natin ng mga plano, no. O halimbawa, magpipick ako ng circle dahil gagawa tayo ng circle. Tapos press natin yung shift tapos yung right click sa mouse. Gamitin natin ito, yung mid between 2 points, no. So click natin itong options na ito. O, pick tayo ng dalawang point. Ito yung first point, ito yung second point. O yung circle natin, ito na yon sa gitna, no. Ayun yan. So gitnang gitna yan, no. Hindi mo na kailangan gumawa ng line muna tapos magsi-circle tayo, no. Ayan yung technique na mabilis, no. Okay, ayun lang mga boss, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, wag nyo muna po palang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.